Anong day na ba tayo ngayon? Vlogmas Day 19! Dito tayo sa bottom, guys. And malalaki na sila. What's this? Ah! What's this? Kita nyo na, pero hindi ko pa nakita. Ala! Akala ko brush. Ano siya, guys? Banana! Tingnan nyo, ang cute naman ito. Basta Tony Moly. Ang galing ng mga packaging nila, no? Yung mga inaano, pinuporma nila ng mga fruit. Oh my gosh, ang cute! Magugustuhan to ni Dan. Mahilig sa banana yun. Hand milk! Perfect. I'm really into hand creams. Ang cute! Babe! Look at this. Smells like banana. Hindi ako masyadong mahilig sa banana, but this smells like banana. Babe, look at this. What is it? It's a hand cream. Smell my hand. It's good. Do you like it? Yeah, no, it's really good. That one. I can smell. Don't give this away. I'm not giving it away. I already used it. Good. You like it? Yeah, it's good. It's a hand cream. Good morning! Good morning, guys! Sabado. Mag-ano kami, magla-lunch kami sa labas. Kasi wala kaming pagkain. Hindi kasi ako nagluluto ng weekend. Kasi most of the time, kapag weekdays, nagluluto ako, diba? Para may plan ako the next day. So kapag weekends, hindi ako nagluluto kasi pahinga-pahinga. We will just go to... let me know whenever you're ready. Okay. Punta kami sa Asian restaurant. I-drop up pala muna namin yung ano. Grabe, ang dark naman ang brows ko. Tingnan, over siya. Uy. Ano ba yan, babe? Wala akong ano, guys, face makeup. Nag-ano lang ako, lipstick yung from Maybelline, yung ink, matte ink. Pioneer. Aba yung shade nun? Pioneer ata. Yeah. Wala lang. Wala kasi akong makeup, so sabi ko mag-brows. Meron ako brows, tsaka lips. Wala sa mukha. Mahapdi yung ano ko, mahapdi yung dito ko. Yung nilalagyan ko ng cream nung prescribe ng Derma. So mahapdi yung dito, guys. Tapos nag-ano actually siya, anong tawag doon? Nagpi-peel off. So may mga nagpi-peel off na skin. Where are we, my love? Dumpling king. Dumpling king. Ano yung sinabi ko? Dumpling king. Tingnan mo yung ano niya, beard niya. Deny niya kagabi. Deny namin ng dark brown, guys. Hindi naman halata, diba? Ngayon tuloy, sobrang dark na niya tingnan. Kasi deny namin, kasi meron siyang ano, mga parang, what was it? Like light brown? Light brown was it? Or like orangey? Yeah. There's everything. Gray, red, brown. Red, may red. Ito, may red dito. Pero hindi naman red yung buhok niya. Yung beard lang niya yung red. That's really weird, isn't it? No. You have red beard and then black hair or brown hair? That's weird. That's better than having no hair. Order kami ng ano, dumpling. This is your head right now. What? Sige. This is Razel's head. Over. Ano ibig sabihin nun? What does that mean? No hair. Bald. Poor me. Hello, uy, look at my face, babe. It's red here, oh. Pero in fairness, nawala yung milya. Red pa nga lang siya kasi nag-heal pa siya, pero nawala na yung milya. Dito na yung pagkain namin, guys. Ito yung lagi namin in-order dito. Pork dumpling steamed at saka fried rice large. Ito gustong-gusto ko to. Ano siya, maanghang siya pero hindi sobrang anghang. Yum, kain, guys. Babe, kain? Tapos ngayon, naging okay na tingnan yung brows ko. Para talaga siyang A1. Dito kami sa Salvos, guys. Donate lang namin yung mga, ano yung mga damit ko na inano ko ba? Na-declutter ko. Kailan ba yun? 2 weeks ago? Tapos meron pa dito. Yan. Yan lahat. Katapos lang namin sa Kohl's, guys. Nakapag-shopping kami. Konti lang naman. Yung pang-lunch lang ni Dan. At saka yung mga kailangan ko konti. For next week, medyo busy next week. We have family dinner. One night next week. Thursday night. Tapos, maraming mga si Dan, ganap sa work ba? Mga party-party kasi Christmas na nga, tas pa-off na siya. Wala akong off. Holiday lang. We need
punta lang kami sa OK Shop, bili kami ng quail eggs. Sabi nila, Lyra said, you should vlog this because people will bash you again. What for? That we didn't bring anything because it wasn't on people's vlog. They thought that we... Shit. I know! Nah. Last week, Yeah, last week. what did we brought? Cheese, biscuits, Moscato. drinks. Yeah. God. God, people! Because they haven't watched my vlog yet. They'll be like, boom! There you go. Okay, shop tayo, guys. Bahay na kami, guys. Yung lipstick ko pala, tingnan nyo. And yung kinain ko kanina, sobrang oily. Yung yung chili na may oil, yung sa dumpling ba. Pero yung inside lang yung nawala, oh. Ang ganda nitong lipstick na to. I-retouch ko lang kasi mag-film kami din ng Q&A. Nag-post ako sa Instagram kahapon na mag-Q&A kami. And yeah. And punta tayo kina Lyra maya. Ito yun, guys. Oh, Maybelline na Super Stay Matte Ink. Galing kay Tita Winnie. Salamat po, Tita. This is the shade. Tama ako, Pioneer. Yan. Parang ito lang ata. Ito lang ba yung nag-iisang red? Parang ito lang yung nakita kong nag-iisang red dun sa saan ba ako pumunta nun? Chemist Warehouse? Yeah. Sayang kasi nung last time na nag-grocery shopping kami na Dan sa Kohl's, 50% off to, guys. Hindi ko pa to na-try noon. So, hindi ko alam na ganito talaga siya kaganda. Pero ang dami kasi nagsabi sa inyo na maganda. Maganda talaga siya. As in, tingnan nyo, oh. Sobrang oily pa nun, ha. Tapos sobrang kain pa more ako kanina. Kung gusto nyo ng long lasting, bongga talaga siya, guys. Ayan. Tapos, nilagay ko lang siya sa baba. Tapos, ginanon ko lang. Tapos, meron na ulit kulay. Meron na ulit kulay yung taas. Ang dali lang niya i-retouch. Hindi naman siya pangit tingnan na pag nilayer ko na siya. Yeah, may bongga. Okay. Mag-film kami ni Dan. Babe! Are you ready? Oh, no? Where are you, babe? Ano kami, guys? Nag-grocery shopping kami kanina, diba? Hala, babe, hindi natin na-vlog sa Asian shop. Joke lang. Bumili ako. Aroy, the quail eggs in water. May mga nagtatanong, bakit hindi ka patola? Kasi hindi talaga ako pumapatol sa mga diba? Mga bashers, mga haters. Wala lang. Parang, naman kasi. Napaka-kasaya ng oras. Alam mo yun? Ang daming, mga worth it na dapat i-spend yung oras mo. Like, yung i-spend ko sa kanila, i-spend ko na lang sa mga taong gusto ako, diba? Huwag mag-dwell dun sa negative, dun sa positive. Kasi kung iisipin mo, like, meron naman talaga, hindi naman talaga kasi mawawala. Si Catherine Bernardo nga, na queen siya, may haters. Like, lahat naman talaga may haters. Hindi mo lang siya, wag na lang pansinin. Diba? Okay lang naman yan. Kasi I think every time talaga na pumupunta kami kinalay, kahit na may dala naman, sasabihin, wala na namang dala, ganun-ganun, kahit na meron. Alangan naman mag-explain ako every time, diba? Like, kasi hindi naman nila alam, mas alam niya. Diba? So, and alam namin, alam ni Dan, alam ng mga taong who actually, like, matters. Yun. So, hayaan na lang natin sila. Hayaan na lang natin sila. Minsan, nakakaano talaga siya, parang may mga nakakainis talaga minsan. Ano nangyari dito? Kasi parang very off nung iba, as in sobrang off talaga nung iba. Pero, wala tayong magagawa dyan kasi hindi naman natin siya maiiwasan. Live your life na lang, diba? Basta wala kang tinatapakang ibang tao, okay lang yan. Bumili ako ng croissant. O, diba? Makasegue ako dun sa croissant ko. Ano siya, guys? Expire siya 18. Ano na ba tayo ngayon? 16 na ba tayo? 15. So, 3 araw lang to. Tapos, 4 na croissant to eh. So, 1 a day ako with my coffee. Okay lang naman siguro, no? And, ito dadalhin ko sa bahay ni Lelay. Ano siya, guys? Naka-sale siya. Bibili kasi si Dan nung isa, parang ata yun, roses na chocolate na dadalhin sana namin sa family dinner. Ito nakita ko, pa-check out na kami. Naka 40% off. So, siya, $11 yung isa. Pero kapag bumili ka ng dalawa, $20. So, sabi ko, palitan mo yung roses mo. Bili tayo ng dalawa nito. Dalhin ko yung isa dun sa, kinalay. Tapos yung isa sa family dinner. So, yun. And, pinut-away nandan yung ibang grocery. Ay, yung ating advent calendar pala, people. Nakita nyo na yun sa intro, but I'll do it right now.
Papunta na kami kinalay, guys. Ihahatid ko pa pala si Dan. Tapos punta ako kay Nalay. Do you know Lai's address? No. Okay. Hindi na-ask Lai. Pumunta tayo. Meron siyang boys night. Sabi niya baka gabi na daw siya makauwi or umaga. So, punta ako kay Nalay. Kasi si Lai, wala din si Tony. Tapos pupunta din si Love at saka si Kat. Susunod sila. Magkikwek-kwek kami, guys. Kaya ako bumili ng ano kanina. Quail eggs. Sana tama itong nabili ko. Ito lang kasi yung nakita ko dun. Parang ano na siya. Wala na siyang anong tawag mo dyan? Wala na siyang balat ba? Parang binalatan na ata to. Quail eggs in water. Babe, is this? I'm not sure. And then, dala akong popcorn kasi baka daw mag-movie kami. And then, yung chocolate kanina. And yung Moscato din nandito. I've got a key to get in, so don't worry about me. Okay. Alright. Are you gonna be good? No. For me. Why is that? Ben. I'm fine. I will. Good job, my love. I'm always good. Yeah, nothing to worry about. So, who's coming? Christian? Everyone? Christian's probably coming. He said he wasn't going to come then today. Text me saying he wants to come. Carl, Drake, Ezzy. So with all your friends, is it only Christian that has kids now? Oh no, Kyle. Carl's got kids. Andy's got kids. Oh yeah, Andy. Is Andy coming? Yeah. How many of you guys doesn't have kids yet? You, Drake, Ezzy, Jimmy. Yeah, Jimmy. Keys there. Yep. I'll charge my phone. I'll put Lara's address. I hope it connects. Sometimes it doesn't, like my phone. Here's your drink, my love. So you got your Bluetooth on and all that to connect it? If it won't connect, I'll just use Waze. Right, just use Waze talks to me anyway. Okay. I'll still try. But Don't leave here. Like, make sure you're using Waze if it won't connect. connection unsuccessful. Why is it? Turn your Bluetooth off and then turn it back on again. Okay. Alright, just use your Waze. Okay. You're good. Love you. You'll do it. Bye-bye. Take care, my love. Be good. I will. Actually, you lock the car. I will. Love you. Oh, it is connected. Where would you like to go? Dito na kami, guys. Luto kami ng kwek-kwek. Uy, manood ka dun. Hindi ka pa nakapanood niyan? Sige na, ako na bahala dyan. Luto tayo. Si Loli Tagalog doon. Kasi inood sila ng The Spy Who Dumped Me. Nakita ko na yun eh. Sa aeroplano. Ang ganda niya, no? Hindi kasi ako nagpa-follow ng mga ganyan. Pero ang ganda ng babaeng yan. Laki ng mata. Laki ng mata niya. Ay, ganda. Lagi siya sa parang action, ano. Yan maganda dyan kasi comedy. Yung ano mo circle na circle talaga Yung ano. Okay. Yung kwarto ko. Ang init na, no? Super init. Ang bilis na nga luto eh. No, okay lang. Tapos na naman. Tapos na. Di ba ang bilis? Ano? Di ba ang bilis? Totoo na naman. Oo nga, ang bilis lang naman pala nito. Eh, ginawa na kasi nila yung ano, butter at saka yung soup. Lagay na lang yung ano. Gusain na lang ako dito. Nakaka-receive ka pa rin ng mga magazine. Mali? Mga ganun. Old school yun eh. Oo, binabasa ko pa rin yan. Ito na siya, guys. Bilis maluto kasi ang init na mantika. Nandun na yung sauce, wala na yung laman.
Nakaluto na siya ng pansit. Pagdating namin, may luto na. Yan lang. 2 cans siya eh. Nito. Oopsie. Tapos wala pa si Love. Gawa nila eh. Dito na sila. Mga kaibigan. Sarap ang kwek-kwek, Day? Hindi pa natikman dahil. Minute? Itim mo. Pansit at kanin. Carbs on carbs on carbs. Sikat Australian. Di siya nagra-rice. Si Aliyah, sexy. Oy! Dito na siya, guys. Kakarating lang. Kagating ka. Hi guys! Hi guys! Welcome back to Masaya ka? Uy. Bango nga eh. Ikaw ba? Ano yung perfume mo, Love? Ayun yung top dance niya, bestie. Ayun yung top dance niya. Ang cute. ano mo? Ang cute. Itag mo si Kano. Itag mo si ano? Alex. Di ba inano niya? Nire-repost niya? Supportive yung mga anina nga. Post daw. Oh, Alex Gonzaga. Chambe-chambe. Chambe-chambe. Ah. Chambe-chambe. Chambe. Eh, di ba? Oh, si Mami ah. Mama. Top dance, Aliyah. Salia. Chambe-chambe. Chambe-chambe. Chambe. Chambe. Ang cute. Lalala. Napagod na lang. Natuwad pa. Gabi na, guys. Gabing-gabi na. Anong oras na ba? My gosh, 9:22 na. Itong batang to ay. Hoy. Hey, Gugu. Say hey, Gugu. Hey, Gugu. Huwag ka maingay kasi si Baby V tulog na, guys. Hey, hi, guys. Hi, guys. Hi. Ang puti mo, Baba. Ano yan? Ito ilan yan? Heart. No, a rock. Is that you? Is that Baba? Nag-sketch. Uy, nahulog ko. Kainin ka nila. Uy, wag mo ako kainin. Uy, na. Patay mo ako. Kinain mo ako, kakainin mo. Bakit ka ganyan? Kanibal ka? Nag-meeting na naman kami. Kada kita namin meeting, walang katapusang meeting. Wala ka pa sa notes. Hey, Dudo. Sige na, production number tayo. Gusto niya mag-production number sa Christmas party, guys. Kami lang naman manonood. O, di ba pare? Ikaw na lang magsayaw. Birthday mo. Bakit? Gusto mo ilakat? Oo. Gusto ko yung taki-taki. Sige nga. Sample. Saan sample? Sige na kaya. Ako sasayawin ko sa kanila, guys. Sample. Sige. Sige. Wait lang muna, guys. Si Christina daw, si Christina. Hindi ako sasayaw ha. Si Love daw. Sige, play mo. Hindi ko lang alam yung ano. Ikaw gusto mo mag-production number. Gusto ko talaga, guys. Oh, sige. Abangan nyo, guys, ha. Huy, ano nangyari? Sige na, ano mo lang yung ano? Yung ano lang, wait. Nood kami niyan, guys. Simon, kunin mo yung vlogging camera ko, dahil. Bakit? Naiihi ka? Huwag niyo samahan, patay niyo ilaw. Mama, thank you. Best friend. Kunin ko man ang vlogging camera. Lutuin mo na. Hala, dyan ka malapit sa bintana. Tingnan mo. Hindi ako nag-o-okay talaga. Takot talaga ako. May mangunguhit sa'yo. Hala, tingnan mo, mahangin. Hala, mahangin. My gosh. Bakit ikaw rin? Oy, Lutuin muna natin yung popcorn. mag-ingat ka. May kukuhit sa'yo ganito. Ay, kukuhit. Tingnan mo. Magbubuli ka rin lang. Ayusin mo yung kukuhit mo. May magkukuhit sa'yo dyan. Bala ka. Susuot ng eyeglasses. Oo nga, makikita mo tuloy nang maayos ang ungo. Para talaga. Nakakatakot yan. Hindi ako uuwi ngayon. Yung rice mo, uy, naka-on pa, oh. Ano daw? Takot na takot siya. Gusto mo chocolate? Eto. Chocolate? Hindi mo alam? Bola ka na, wala ka ng choice. Gusto niya, guys, chick flicks. Ano chick flick? Bola ka dyan, chick flick. Ito, popcorn tayo, guys. Nakakaantok na yung chick flick. Good luck! Synopsis, ha? Synopsis. Kini na nila kakaintindi. Anong synopsis? Hello? Anong synopsis? Uy! Babasahin ko muna yung story. Bakit ka ganyan? Ang babasahin ng story. Na? Hindi pangit daw sabi ni Cathy. Si Dan umaga pa uwi, guys. Dito lang ako matutulog. Nakakatakot. Ano ba ito? Dito na lang tayo matulog. Dito ka na lang matulog. Si ano, Aliyah. May dili siya. Sa dito lang. Sige, dito lang ako sa couch.
Kapitay. May ulo. Sa ulo. May sakong. Hindi mo nakikita. Comedy to eh. Comedy. Bakit may sakong ulo niya? Iba na naman guys yung pinanood namin. Nag-iba na. In fairness sa lipstick. Ano na, 50 Shades of Freed. Yung pangatlo. Kasi gusto yan ni Love eh, yung mga ganyan. Jur yung gusto niya panoorin. Ayaw niya horror. Mapusok. Kain pa more. Kain pa more. Hindi na siya uwi. Alis na ako guys. Bye Bruna. Bye, guys. Bye Bruna. Alis na ako guys kasi si Dan magpapasundo. Ano na? Time check? Ito ako 1:42 ng umaga. Nood pa din sila ng movie. Alis na ako kasi si Dan. Dito na ako matulog eh. Sa kasin at dito na siya matulog. Good morning, no? Good morning. Alis na ako eh. Malapit na ako sa city, guys. Sobrang lapit na. 3 minutes na lang. Nandun na ako. Parang may kasama ata si Dan, yung ano niya, friend niya. So, ihahatid ko pa yun. Kasi, parang hindi na makakadrive yung dalawa. Galing daw silang casino. Bahay na kami, guys. Anong oras na? Kuha lang ako ng tubig. Daling ko sa kwarto. And that's it. Magtatanggal ng makeup. And yun na yung ano natin, guys. Yun na yung ating araw. Bukas, meron kaming birthday party na atinan. 11, maaga. So, yeah. Kumusta yung lipstick ko? Guys, in fairness talaga sa lipstick. Maybelline Matte Ink. Oh. Naligo na si Dan. Hindi naman siya like sobrang lasing. Sabi nga niya, feeling ko ang dami kong nainom pero hindi ako lasing. Sabi ko, good. That's good, diba? Na-enjoy ka kasi hindi ka nalalasing. Yeah, tagalin ko lang yung makeup ko. Yun na yung vlog, guys. Salamat sa panonood. Please like this video kung na-enjoy niyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye, guys. Good morning. Mwah.